ito, naka-plug na yung refrigerator, nakaset sa cold 12 volts. So tignan natin ayan siya, kung makikita nyo malamig sa loob. Pero itong area na to, ito yung frost, kung nasan yung frost, dyan lang sa area na yan. So maganda talaga pag tumatakbo yung makina, dahil siyempre mataas yung kumonsumo to sa baterya. Nalagyan natin ng parang basket niya. Basket. Like this. Ito yung kakabit natin sa gilid ng motor. Diba? Tapos ito, cooler. Nalagay na yan. So lalagyan na lang natin ng parang cooking system ito para sa motor. Ito meron na siyang bracing system, nakakabit dun sa utility box. Pwede natin ilagay yan dyan. Basket lang siya. Refrigerator heater. So in-attach ko dyan. So ganyan kalaking space nya. Para lang sa a few drinks. Dito yung cooling system nya, yung cooling element. Tapos ito ay 12 volts. 12 volts hot or cold, pero hindi siya yung ice cold, parang chiller lang, chiller system. Diyan yung machine nya. So pag kinabit mo to sa 12 volts, gagana to. Or pwede mong gawing cooler na lang, lagyan mo ng ice. Kasi itong ano naman niya, membrane niya, waterproof. Lagay mo dyan yung ice, lagay mo yung drinks mo. So, pwede rin. Kung nandito yung bike, dapat dito yung bukasan. Para pag humangin, hindi siya mabuksan. Hindi siya pwedeng pabaligtad na ganun. Tapos ito, gusto kong ilagay sa kabila. I-attach natin sa kabila. Using a brace. Gumawa ako ng brace. Ito yung brace system nya. Kakabit natin dito. So dito sa standard na compartment, yung mga tornilyo nya, dito natin ikakabit yun. Dito ko rin kinabit yung sa cooler.
sa refrigerator, oh. Bali ano yan, detachable, hindi naman actually naka-permanent yan, detachable lahat, oh. So ito may basket siya, metal basket, tornilyo, tapos may mga rubber para sa vibration to, rubber sa sapatos to, rubber matting for shoes. Yan, para sa vibration yan. Itong chiller na to mura lang. Itong hot and cold chiller warmer, 800 yan, Lazada. Kaya lang ang lakas kumain sa battery. So mas maganda dyan, ang bala kong gawin dyan, lagyan lang ng ice para may malamig. Especially kung short rides lang. Bala ko kasi mag-photography sa Marilake. So mga 5 oras lang yon. Tama na tong ganito. May soft drinks, may juice. Ayan. May beer. Oy, bawal yun. Bawal yung beer. Bawal yung beer. So ito yung mga nut system niya. Siya pa rin, oh. So existing. So ilalagay natin itong brace na ginawa ko. Ito nga pala, oh, ayan, oh, yung mga holes na yan, tignan nyo, hindi bilog. Problema ko yan, yung mga paggawa ng malalaking bilog na yan. Hirap sa drill bit yan, magastos sa drill bit. So ang ginagawa ko, welding ko rin lang yan. Pag kinoncentrate mo yung welder mo dyan, nabubutas ang bakal. Gumagawa ng malalaking butas. Diba? Tapos ito, pwede ng holder ng bag. Isa yung mga side bag. Wow, medyo mahal. Medyo mahal yung mga side bag. Panniers 7,000, ganyan. Mantalang ito, mga lumang computer bag, diba? Alam ko naman marami kayo niyan, hindi nyo ginagamit. Pwede to, oh. Daming pwedeng ilagay, oh. Usually nilalagay ko dyan yung mga raincoat, mga first aid kit, ganyan, mga lubid, tali, mga bag. Kasi syempre sometimes meron kayong nadadaan ng gusto nyong bilhin, mga prutas. So maganda yung may bag, di pwedeng ilagay dito. Hindi pwedeng ilagay dito kasi food items, di ba, may mga amoy. Mahalo sa mga helmet, sa mga electronics. Nandito kasi yung camera, yung mga camera system, damit, helmet, gloves. Ito ngayon, dapat yung mga pagkain, tsaka yung mga basang damit, o used na ng mga bagay, towels, ganun, dapat sa labas na. So kung meron akong angkas, usually pag wala akong angkas, bag din to, pero pag meron akong back ride, kailangan nasa gilid lahat. Pati tent, dito namin nilalagay mga tent. Now let's see, higpitan muna natin yung so ganyan, Actually, ang mga nilalagay sa ganitong system, yung mga hindi naman masyadong importante, diba? Kasi syempre dangling siya, hindi mo malaman, baka mahulog, yung talaga mga damit, ganyan, mga pagkain, mga fruits na nabibili sa daan. Ayan. So at least naka-attach na siyang ganyan. Of course, lalagay tayo ng lubid. Never know. One time na may nahulog sa bangin na bike, patulong to para iangat yung bike niya mula sa bangin na malapit sa Jariel. So
So here is our chiller. So ayan lang ang pwedeng ilaman. So may tubig, soft drinks, Cobra, Sesto, kaya kung may baon kayong mga chocolate tapos ayaw nyo mag-melt, pwede rin lagay dyan. So mag-hold siya ng heat or cold. So may space po, diba? Kung mahilig kayo sa sweets, pastries, natutunaw yan sa biyahe pag mainit pero kung may chiller, perfect. Nilagyan ko ng plastic kasi para pag umulan, ito galing lang to sa soft drinks, sa plastic soft drink bottle, para hindi mabasa. Ayan, pwede kayo mag-choose ng hot or cold. Tapos pagka uminom na kayo, pwede maglagay dito ng cups sa taas. So testingin pa natin sa biyahe yan, hindi pa na testing, still lockdown.